paps. So ito yung Android 2 din ko. Ayan. Tapos ito na yung naging result nung mga LED light na T5 na pinalit ko dito sa aking dashboard or panel gauge. Ito siya. Ganito na siya. So maliwanag talaga. So I'm not sure kung kailangan ko pang ayusin yung nandito sa area na to. Pero napakaliwanag na niya eh, for me maliwanag niya. Ayan. So ayan, mabalik tayo dito sa aking 2D na Android. So hindi siya connected ngayon sa GPS kasi naka-red yung aking modem, walang connection yung wifi kasi dead spot dito sa area ko. Ayan, so yung tinakbo kanina 7.5 kilometers. So detected niya yung speed kapag nananakbo kanina. So ayan, may 0 na. So parang nakakuha siya ng konting signal. Tapos yung weather or temperature sa labas, nare-read niya rin. Tapos ito, meron siyang brightness selection, auto or kailangan mag-dim. Yan, hindi masyado mapansin kapag nagdi-dim eh. Yan, ayun, nagba-bright siya. Okay, auto. Hindi siya masyadong mapansin. Ayan. So ayan, naka-bright siya. Tapos eto, pwede natin palitan. Tap lang natin. So pwedeng logo. Ayan, Ford nakalagay. Tapos navigation, pwede rin. So ito, long click dito for settings. So isa-set mo yung route mo. So dito siya mag-appear. Then pwedeng compass. Yan siya. Tapos music. Ito. So dito magpe-play yung music mo while naka-display na ganito. Then ito na nga yung speed or speedometer. Tapos the last one is orasan. So ayan, 7:54, accurate siya. Napakaganda. Ayan. So pero mas trip ko to. So ito, dinownload ko directly dito sa 2D sa Android 2 din ko. 120 pesos lang siya. Ano na siya, paid apps or premium app na siya. So yun, sinet ko yung sa radio. Pag tinap mo, mag-open yung radio app. Ayan. Then navigation, nakaset na rin. Shortcut. Ayan. Tapos music, pwedeng dyan kung wala dun sa gitna. Ayan siya. Okay. So yung settings na ito. So ito yung mga logo na available natin kung ano yung variant ng car na applicable sa'yo. Ayan, ito siya. Tapos yun yung sa atin, Ford. Ayan, marami siya available na logo. Ayan, tapos team editor nandyan, connection sa Google Voice Search. Ayan, so marami pa akong hindi nakakalikot dito. Tapos ito yung apps. So menu. Ayan, maganda siya. So nandito na lahat yung app mo. Ayan, ng 2D. Ito siya din. Internet is mag-open yung browser natin, Google Chrome. Ayan siya. So since wala naman tayong internet. Ayan, tapos ito volume, gumagana siya. Ayan, volume. Okay. Ayun lang. So pwede to sa mga Android 2 din. Ito kasing 2 din ko, 7 inches lang to. Sa Lazada ko nabili. Ayun. So yung link nito nasa unang vlog ko dun sa installation ng 2 din. Ayun. So ililink ko na lang din dito yung unang vlog ko tungkol dito sa installation ng 2 din ko. Ayan. So itong mga detail na kulay, pwede mong baguhin nga pala dito sa team editor. Ayan siya. So yung mga dial, mababago siya. Ayan. So naging green, yellow green, ayan, red, orange, blue or what. Pero mas trip ko kasi yung blue. Ayan, so apply. Yun lang. So maganda siya, nakakatuwa. 120 pesos lang siya na na-purchase ko sa sa Google Play Store.
Ayun lang. So attach ko na rin yung link dito para madali nyo nang puntahan. Anyway, ito yung Agama Car Launcher sa Google Play Store. So kung meron kayong mga 2din or Android 2din, kailangan nyo ng wifi or tethering nyo na lang sa i-hotspot nyo na lang sa cellphone nyo, tapos directly i-download nyo dito sa mga Android 2din nyo para rekta na. Tapos purchase yung paid app nya kasi maganda talaga siya. Ayun. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood ng video na to. And again, yan na naman yung aking panel gauge. Tapos ayan, napakaliwanag ng park light. Ayun lang mga paps, maraming salamat sa panonood ng short vlog na ito. At salamat sa suporta kung natapos mo yung video na to. And again, if you like this video, please give it a thumbs up. And if you're not yet subscribed to my channel, please consider subscribing. And hit the notification bell button para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Yun lang guys, maraming salamat. And eto nga pala ulit yung Agama Car Launcher. Salamat guys. Peace.